Okay, good morning sa inyong lahat. Ang topic natin today ay average if. So, sa example ko dito guys, meron tayong range A2 hanggang A4. Okay. Natin ang value itong A2 hanggang A4. 3, 2, and 5. Okay guys, para mas maganda yung explanation ko dito, kukunin ko muna yung average niya. Itong A2 hanggang A4 equals average open parenthesis, select ko itong cell address A2 hanggang A4. Okay, kinuha natin yung average ng A2 hanggang A4, the result is 3.3. Ngayon, natin i-apply yung average if. So, type nyo lang guys sa B2 equals average then lagyan nyo ng if. Okay, base sa kanyang function, kukunin niya lang daw yung average ng range na ito if condition is met or if the criteria is met. Kaya lagay tayo dito ng open parenthesis. Okay, yung first parameter na naka-color blue is range. Ano ba yung range natin? Ang range natin ay A2 hanggang A4. Then, comma. Ngayon, ano yung criteria na ilalagay natin? It's up to us kung anong gusto nyong ilagay na criteria. Pwede kayong gumamit ng less than, greater than equal, less than equal, or not equal. Or equal. So, lagyan natin ng double quotation mark. Base example ko, ang gusto kong ilagay na criteria ay less than or equal to 5. Then, close quotation mark. Ibig sabihin yan, kukunin niya lang yung average nitong range na to. Kapag ang average na to or average result nito is less than or equal to 5. So, based sa given example natin, nag-average tayo ng manual. Okay, 3.3 yung result. Magtatanong ngayon yan. Si 3.3 ba ay mas maliit kay 5? If this is yes or true, kukunin niya ngayon yung average nitong range na to. So, lagay tayo ngayon ng close parenthesis. Enter. That is the reason why meron tayong result na 3.33. Kasi yung 3.33 ay mas maliit kay 5. Kasi yun yung criteria na nilagay natin. Halimbawa, binago ko itong 7, 9, and 10. Okay, meron tayo ngayong result na div 0 or error kasi yung 8.6 ay mas malaki kay criteria natin na 5. Kasi mangyayari, tatanong uli yan, si 8.6 ba ay mas maliit or equal kay 5? That is false. Kapag false ang result, ito ngayon yung bibigay niyang sagot sa inyo, div 0. Okay, para maiwasan natin yung div 0 na yan, pwede tayo maglagay ngayon ng error sa loob. So, if error, open parenthesis, lagyan lang natin ng comma dito. If this is error, sabi niya dito, value, anong value yun? Itong average na to. Then, comma, value if error. So, pagka lumabas yung div 0, gawin mo lang siyang double quotation mark or blanco. Then, close parenthesis, enter. Okay? Hindi na-meet yung criteria, ibablanco niya lang. Pero kapag na-meet yung criteria, kunin mo yung average. 3, 4, and 2. So, ito ngayon yung result natin. Okay guys, so ganun lang ginagamit yung average if. Itong paglalagay ng criteria, nasa sa inyo yan kung anong gusto nyong ilagay. So, that is user-defined. Okay, that's it for today. Thank you and bye-bye.